Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. At para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng kakaibang adobo. Ito ay pork adobo na may soft drinks, na cola. At ang tawag ko dito ay Coke Pork Adobo. Yung mga shoutout nga pala, pakiabangan sa katapusan ng video. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. Kung handa na kayo, tara na, umpisa na natin. Nagpainit lang ako ng isang pan. At sa oras na naging mainit na yung pan, ay ilalagay ko na kagad yung liempo. Kumbaga isi-sear natin ito na walang gamit na mantika. Ibig sabihin yan, gamit ang napakainit na apoy ay lulutuin natin itong liempo hanggang sa mag-brown. At hanggang sa ma-extract na natin yung mantika galing dito sa taba. At huwag niyong kakalimutan na dapat hinahalo-halo natin ito. At nakaset dapat tayo sa highest na temperature ng ating lutuan. At this point, ay ready na tong liempo. Tamang-tama lang yung kulay. At kung mapapansin niyo may mga na-extract na tayong mantika. Ilalagay ko lang muna yung liempo sa side at ititilt ko lang itong pan para nung sa ganun yung mga mantika na na-extract ay pumunta sa isang side. At yan ang gagamitin natin na panggisa sa bawang. Ayan, ilagay na natin yung crushed na bawang. At mabilisang pagisa lang to. Kumbaga hindi na kailangang i-brown pa yung bawang. Mga 20 to 30 seconds lang na pagisa, okay na to. At ang susunod kong gagawin ay paghahaluin ko na yung pork at yung bawang. At itutuloy ko lang ang pagluto ng mga 1 minuto pa. At makalipas ang 1 minuto, ilalagay na natin yung mga sangkap na pang-adobo. Kagaya na lang ng soy sauce o ng toyo at ng sukang puti. Pwede rin kayong gumamit ng cane vinegar. Pabayaan lang muna natin na kumulo na yung mixture. At kung kumulo na, pwede na natin itong haluin. Niluluto ko lang ito ng mga 2 minuto pa. And at this point, itong pork kahit na brown na to, luto na yung labas pero yung loob hindi pa at hindi pa rin tumalambot. Kaya kailangan pang palambutin yung pork sa pamamagitan ng pagpapakulo. Pero bago natin pakuluan yan, ilalagay ko muna yung whole peppercorn, pati na rin itong dried bay leaves o yung dahon ng laurel na pinatuyo. At maglalagay lang ako ng liquid na pangpakulo. At ito yung ating cola drink. Ito yung soft drinks o yung soda. Gamitin niyo yung pinaka-paborito ninyong brand. Walang kaso yan. Nakakatulong itong soda para magpatamis dito sa adobo. Yung iba sa atin kasi gusto yung matamis na adobo, di ba? At ito rin yung gagamitin natin na pangpakulo dito sa pork para tuloy na itong lumambot. At speaking of pagpapalambot sa pork, itutuloy lang natin ang pagpapakulo gamit ng low heat. Pero mapapansin natin minsan sa kalagitnaan medyo natutuyuan na ng liquid. So kung nangyari yan, magdagdag lang tayo ng konting tubig. At ituloy lang natin ang pagpapakulo hanggang sa lumambot na yung liempo. Ganyan lang kasimple. At this point ay ready na to. Pero syempre importante pa rin na tikman natin yung lasa ng sauce. Para malaman natin kung ano pa yung kulang. Sa tingin ko, konting asin pa ang kailangan nito. Maglalagay lang ako ng konting asin. Kaya naman itong asin ay optional ingredient lang. Kasi yung iba sa atin gusto ng maalat, yung iba gusto yung tama lang. So kung kulang pa ng alat, yun lang yung time na maglalagay tayo ng asin. At yan, nahaluin ko lang muna. At pagkatapos ay ililipot ko lang ito sa isang serving bowl at iserve na natin. Ito na ang ating Coke Pork Adobo. Tara na, kain na tayo. Sana nagustuhan nyo itong ating featured recipe ngayong araw na to. O diba, kahit soft drinks ang ihalo sa adobo, pwede pala. At masarap pa. Yan, at para sa inyo na lagi nagko-comment at nag-share ng ating mga videos, shoutout muna tayo
Okay, eto na tayo. Hello sa'yo, Albert Basera, Joan Magalayo, Mila Palita at kay Jack Bokingo. Hello rin, Yam Boon, Raymond Kokjen. Hi sa'yo, Gigi Bongon, May Kusina, Japinay Home Cooking. Hello, Sheng Music Channel. Hello, Jem from Boa. Hi rin sa'yo, Cook Like Crazy, Maria Caroline De Leon. Hello, Tin Maki, Ariel Ramirez. Kyle Robles. Hello rin sa'yo, Betty Mukbang. At kay Go Cook, Go Eat. Hello, Riza Sal. At kay Happy Mom She's 2020. Hello, Melissa Quinn. At kay Lazelyn Beredo or Baredo. Ayon sa'yo, Jansky, Aiza Fernandez, kay Sincere Herrera at kay Mark Nathaniel Duran. Maraming salamat sa walang sawang pag-comment sa ating mga videos at sa pag-share na rin. Sana huwag kayong magsawa ha. At sana nagustuhan nyo din yung mga recipes na fini-feature natin. Next time, sarapan pa natin yung ating gagawin. Kung may mga request kayo, sabihin nyo lang sa akin, mag-comment lang kayo ha. Maraming salamat ulit sa pag-nood ng video na to at magkita-kita tayo sa ating mga susunod na videos pa. Okay? Hanggang sa muli.